What's up mga ka-DJKMoto? Welcome back ulit sa aking channel. Ayan, ngayon ay ito ay bukuin na natin yung ating Honda Dream 100. Ayan, sana makakaw kayo ng idea kung paano pa natin ito simulan isa-isa. Pero bago ang lahat mga ka-DJK, huwag mo sana kalimutan pindutin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking mga panibagong mga vlog. Okay? Kaya hindi ko ito magtagalin mga ka-DJK. Let's start! Mga ka-DJK, ang ginamit ko na overhauling gasket ay pang XLN 110. Parehas naman sila niyan ng ating pang wave at saka pang Honda Dream. Isa lang naman sukat nila ng kanyang overhauling gasket.
Mga ka-DJK, bago nyo takpan, sigurado nyo muna tama yung ating paggamit natin transmission at lalagay natin lahat para hindi tayo ulit kapag natakpan na natin ito. Kaya maganda yan mga ka-DJK, at takpan na natin yan. Yan. Ayan, okay na mga ka-DJK. Kung mayroon kayong mga hammer, yung rubber hammer, gamitan nyo para hindi masyadong matigas. Ayan, ito naman yung ating lalagyan mga ka-DJK. Lalagyan natin yung mga parts dito sa ating cuts, banda. Ito yung mga parts nya. Tignan natin. Ayan, i-familiarize nyo na lang yung parts nating cuts. Ayan. Ilagay natin dito. Kaya, simulan natin.